nangyari na to? Huh? Good evening po. Kinakabahan naman ako sa... Ay, hi po, Sir Nico. Sir Nico. Hi, ma'am. Good evening po. Ang maintenance. Ay, sorry po, yeah. Sige po. Sige lang yung wayang sa tawon ta. Wow! Halika na. Okay na yan? Parang ganun po. Paano yun? Mapatay ko mga lasod sa gabi. Hindi, alam mo ito yun. Nagabagulong yung kwarto. Oo. Wala, hindi ako man ba kanta? Hindi, ano na ito sa mga kanta yan. Isusik ko rin kasi wala lyrics yan. Kaya mo yan, ano kasi, ano kasi na? Pwede mo kung kapatay naman, sino ba nagkakaroon? Labot niya mag-outro na yan. Ako si Mupoy ka na. Kasi mo ka nakulog ka na, balik na tayo. Bueno. Wow, grabe. Pasensya. Speak. Hindi po, kuya ko po. Share ko madagal sa ganda ko siya. Nakasensit ko. Ano pa naman diba? Sumba pa. So, after May Ano yung kape mo? Tamis-tamis. Ano kami yan? 20 pa yan. 25. Siya yata yung pinaka-malaki sa Pilipinas. Hindi may mas bata. Mga 22. Ngayon, tumatuan. Yung namatay yung tatay. Hindi, iba sa yung ex ni ay, jowa nga ni Catherine. Ano? Alcala. Alcala. Siya ano yung bakit niya? Baka doon din sa madwa ko na doon si mo. Kanya. Ano lang ito Rans? Kasi yung dating na ni SB. Kape? Grapes? Asa ka no Rasta? Ay, asa ka no Rasta? Siguro doon ha, best sa sumas ako nila niya. Ah, okay. Yung Matili ko. Pilip yan. Pakuya na?
Ah, okay. Magsinag siya. Program ko na. Kami ngayon sa Mir's office. Ay, ayan. May nakita na naman po kasi siya. Ayan, dito na lang tayo. Para makanood muna kami ng game ni na Eliza. Jowa kayo, okay yung jowa. Mukhang sila talaga. Sino mag-assist daw sa amin? Atin pala. Sa Ay, hanggang sa hotel. Sa hotel. Yeah. Best friend, kayo na yung bala. Paano ba? Masinggol pa yan, ma'am. Sila nga mag-jowa. Ba't alam mo, parang galing na sa bibig mo to. Ay, sa inyo yung dalawa ha. Ito yung sa akin. Uyo. Mukhang 6 months. Mukhang 6 months din yun. Eh, si Gwen meron din. Maniakis ka rin. Pari ko. Kasi yung partner niya, Ma'am CG naman. Ito na! Busy kasi Ma'am siya. CG, ito yung sa kanya. Ha? Hindi pala ginuko. Sa itong cameraman. Oh, pinapagmamahal mo sa ako, no? O, maapon niya, bakal ka niya kuhan mo. Medyas. Ito kami sa Mayor's Office. Naghihintay lang kami ng aming sked. Ay, na sked ng aming turn para kami na mag-perform. For the meantime, ano muna kami? Hindi ko na naayos yung wig ko. So for the meantime, dito lang muna kami. See you later. Uswag. Amigo, amiga. Si BRJ. Oo. Si BRJ. Sayang bisa. Sayang iguay. So galing pa kayo Cagayan this morning. Gayan to Iloilo. Ano nag-vote na kayo gawin niyo? Kamusta yung gaya? Okay naman. Kapoy. Alas 12 yata kami dumating sa ano? 12:30. 7 PM kami dumating Iloilo, 9 PM bumiyahin naman. 12 kami dumating. Spend na kami. Yan, nag-meet na kami. Ayun, may co-host, friend ay Gwen and Ma'am Shishi. Actually, driver ko tsaka PA ko, ginawa ko lang. Isang bayaran. Pwede ba ka? Pwede ba ka? Actually, mga lalaki sila, ginawa ko lang bakla. Okay na yun. Bili kayo na. Hindi. Yung kasama yun. Kasama ako. Hindi pala. Dito ka sa katabi. Okay. 3, 2, 1. One more. Alright. Para makita sila. 1, 2, 3. Okay. Thank you po. Press na natin dito. Hala! Grabe. Kala may dede eh. One night. Okay. 1, 2, 3. Next pause. Next pause. 1, 2, 3. Next pause. Malamas na nga, ano. Wala namang bago yan, ito na talaga yan. Wala na bago yan. 1, 2, 3. Okay. Ito po sa 9 na. Para maburikat. Ba, po sa 9. Punta na po kami backstage, mga moms. Kasi gusto niyo ano? Ay, mamaya na lang po, ma'am. Mm. Thank you. So, punta na kami backstage. Asan ba si mama? Excuse me.
backstage. Start na ba? Start na ba? Start na ba? Birthday, doon lang sa Simon, Brenda. 1, 2, 3, smile. Correct. Thank you so much. And Mopsy says, God bless everyone! Enjoy the rest of the evening! And it's time for our local bands! Happy birthday, Simon Alpeche! Alpache. Simon, sana mag-blow natin yung candles mo. Lalaki na yan si Simon. Tito Isabela, maraming salamat po. Against the light. all right, get ready for our next group to entertain, ladies and gentlemen. We have the Bloggers.
Si boys, kuya. Ito na. Asa susi? Hindi yan naka ano. We're done. Dito na kami sa hotel. Hindi. Ano? Utang. Ano kasi? Woo! Pigpitan time. Thank you so much, Isabella.